Ayan guys, level part 3. Part 3 guys, nawa. Nawa man. Nawa siya baka na iyang update. Kailangan ng bus man. Nauyon sa sinema na kay. No? Wala kita madayon kang Davao. Yun siya. Tidak cukup. Wala nga mapinuyo ka sa kuwan. Di man gawas mo juga. Renta juga. Renta may kapag dito. Kumon sila. Wala. Pero makalakaw sa boss. Kalakaw ka na, ilan rin display na yun. Litisting siya kalakaw. Oh, Minaog siya. kung ilang kalakaw ako, namang nasi siya. Okay na. Among ipapirsa sa kung nakawaman ako. Okay. Ipapirsa. Akong gitangtang kay makalibang mo din makalingkod mo din, makalakaw mo din Iya. Diya bahi, diya lang bahi, ano mo, likataw, likod siya, hindi niya pa ipatangtang kay ingon siya, nasi siya, patangtang. Oh. Eh, manghihi na siya. Yung kalakaw mo din, ano ipampas man. Para tulog, mga kauban. Di ang kanang pampers, kung dili kita kalakaw. Oo. Kanang parang hasol kay ba? Lakaw mo. Kanang bitang dayungan. Pero makalakaw siya ang alalayan. Isa. Ano siya, dili, lakaw siya. Dili na lang ipampers eh. Ako gitantangan na. Nakikibuhan siya. Ibuhan mo na kung pa siya ng pamper daw. Balik. Yun yung pamper sa unang panahon na. Wala kita na, alampin man. Oo. Pero naman, no, ano, na pampers naman eh. Ay, Pampers mo bata na. so bala na ko boss. Kanjot. 24 jud kabukuan. Kita ko lampin ba 24 halay. Oo. Halay ang 12 na po ipuli. Pero wala may lampin boss. Nagapon ko, nabakot na tao. Pero dili na jud lahi gid ay. Oo, lahi. Dili na sila mulaba no. Ha? Di na mulaba. Yeah, high class na, kahit tik mo na. Pag magamit labay. Sabi nito. Mauna kasi mahal na. Pero ilampin to sa boss, okay kaysa ba no? Oo. Kaya dili po dresses ang lampin. Oo. Kaya makontrol mo na mga higot. Bumper na init ana. Pero kay kanila laging ini gumagamit mo boss labay na no. Oo.
Wala nila po ng boss. Wala na. Ang bata na, may pamper na una. Say, tantangon niya. Tuwag niya, igitan. Init lang po na siya. Hindi ako alam ko. Ang kurang, magpampa sila mo ito ng sinter. Hindi ulit tanggal. Ang tukad, namagsot. Hindi na. Nilara na paglayhay ng itis pensyon. Masasan. Yan, pampers pa, mga IQ, nga guwapo pag advertising. Oo. Kani pampers, kaya na pa, tulanganan, pila pa kay hianap. Oo. Pants pa yun ang gamit ako yun. Pants ko dyan. Oo. Pero naglagay mga anak, pero wag naging niya sa hayag, glamping, pati anak. Oo. Wala na no? Anay no, dagang yung basura nga kuan. Bumpers. Basura na. Reklamo ng sarero, kaya hindi masunog. Padili na mo ko no? Mahulay makabala. Bueno, buwan, yung sunog. Puro gipantok ra siya no? Gahay kayo? Iyo, basa yung pulitiya, kapakyong natin yun. Inupong ka na, di masunog na. Kuan lang. Isa ka sa kuha na sa ako sa dito, bungkat na kayo. Yung maulanan. Ako na magkalot na ilubong. Oo. May yung padalag trap. Puro kaya mo dalag trap. Tapay dito website. Ano landslide. Ano dili sa. Ano sila. Balik lang. Pagkas ka ko to, madaulan lagi, aluhay kayong ubos ba? Oo. Kanabitan sa Santa Lucia. Dati luya sa ubos ay. Uy, man ta diri uwa na nakabangin ng sapa. Daling ka na sapa. Dito sa sapa, mulay pero luoy kay ang labas sa sapa. Kaya ang pagulan man ko, dili man ko agi sa dalan sa Santa Lucia, kanang semento ba? Di lampurna sa ubos. Aluya oy. Katong kusog lagi kayo. Tungod mo sa aprobado mo gud ibabaw no? Oo. Di luoy kay ang ubos. Luoy kayo eh. Landslide. Dawat kayo ang ubos. Landslide ba? Ah, Bangang sa Nakayano. Bugay pa rin. Bugay, landslide na. Diwang mga bangang. Naglag tayo daw. Oo, dahil nangamatay dyan. pero mauna jud ka landslide ng gibangagan. Oo. Kaysa walay bangag. Siyempre, magkadugay, magkakuan mo gina. Pagdaw, yun ang dugay pa. Sumaigo lang. na upuso kaya ng duwal-duwal ba? Ulan ang kuwan na namang ulan. Kaya sige kuwan ba, humok na kayo siya. Na nakalusot. Pag landslide lagi Kasi nangamatay dyan. Taghana na. Kita naman katong bago lang no. Grabe. Makita gini mo ba ang ana yuta kita barang gihawa katikahoy ni hawa. Oo. Ito burusog na. Praktik bangan na. Unlos ba? Kakaroon sige ulan ba no? Dito ba yun? Hindi pa yun, sabay pa yun. Ano mag-ayo ko? Sigurado mo eh. Dito ba no? Uno bro. Ha? Ano mag-ayo ko sa kira? Sigurado mo. Ah. Kahit nilong noon ha. Bakit matong tsunami? Ha? Bakit matong nag-tsunami? Oo, Wala ba makabakwit na to? Ano? Dapat rin mo yan. Amo? Ano bakit, dahil mo? Oo, basta ka na. Ano sabay po mo ato? Oo. Sob, yan ka na mo kusada niya. Ka na doon kusada sa flight sa tinda. Ah. Na crossing. Para nagdagat niya. Kumuda ko? Dili ka itong sob kayo sa una. Bida sa mo, hindi na kayo sob. Ah. Ako, may sob kayo. Renyo ha? Pero naanad mo mga tao na no? Nabakwit niya eh. Pagdiyaan, basta mga sangit na sakyanan. Baliwala na. Huwag na yung reklamo. Wala na yung reklamo. Sabi reklamo ng baguro sa mga baha. Allah, iayal ang busot. Yan nagang pag tao baklay. Ha? Dako. May ka itong primero. Ito permero di ba? Oh, may lang tsunami daw ah. Sos. Pero kita gid mas dagat na wala. Wala eh. Kay katong nanay gihilot dito nakita man gid nila. Wala eh. Nawa gid dagat. First time gid to nawa nga patay layo ka.
Pihadlok kay sa tanaw now. Wala, ilan itong palungkong, wala. Kana ni Hunas ba ni Hunas? Oo, wala. So grabe Hunas ah. Malog na yung istorya dumagan. Na may istorya nila na bantay mo kay ang dagat na nasa part, ang part na nasa dagat, buwang na. Basta ka rin Grand Mall ba, rin paikot dito, ang dalat, eh namagian, lisod na ang bike, magi. Grabe po. Kasi wala kung may atod. Oo, abot ang pansala, lumukan, tinuno ba? Puno man daw first gram. Ha? First gram, puno na first gram. Abot yan sa dyan na sa ano, dyan sa may talisay. Baba. Wa yun may kasulay ato boss. Yan, gamay pa kung batay. Kuhan ko bisyo. October 16 man to. Yan, datingalan ko na kami mo yung mga kadawat ng sinapang ato na akong asawa mo yung napokus sa video. Sinidala man to dito sa kuhan sa gym. Ito, nagkugas ko. Gamay pa kung bata. Tulog kong patong kubulan. Di ba? Walang gihata ko, ako bit-bit. Uwa pa lang, no? Yan, may mahayon. Yung mahayon ako, Hindi ba, yung nag-rescue ba na ano, niya imong anak. Imbis ikaw na tumusing sa imong anak. Ang katawanan na to, ako itong sundalo. Sige ng pilong, ang pilas. Yeah. Natin siya, okay. Na may bata ang rescue na kumanak. Lagi, kaya na pilong lagi, ubong na. Natin siya, rescuer. Bata, nagdungo ko niya na, baka. Tawag ko niya, pre. Saan yung baka nawala, pre? Saan? Sir, hindi man bata, sir. Bata, sir. Wala ka dungog. Oo. Sa kadaghan atong stampede diri boss ba nga kuan. Wa gyud nakita sa Facebook nga nag-video. Wala. Kanang video bitaw nga. Ha? Ano nagahuna-huna? Kapag nagkanto kayo, Namay nagkuan picture na lang pero video wa gyud. Ako kay dami niya kaya nga ito. Nakayama. Lalo. Pero ato ko na kasi ba, nalala ka ng tubig. Lalo ka lang. Nakaya. Nakayama. Wala po. Sudlag tubig. Oo, wala. Dapat din nagbuya na nakayama din. Wala na. Tong dati bang Kung dati. atong nato kay nabilin nga mga trabante. Atong na pangsyon pa ba pero gamay na lang kay tao. Wala. Gamay na lang trabante. Napa mo tay pangsyon gud. Ilan na lang. Ako kay katabang kayama to sa una. Dagang ko kay trabante to. Sweldo pa jud kada buwan. Ya dako pa jud rate, dapat yung overtime. Ya time to time gyud, wala gyud over. Over. Hindi na kakanjing-injing sa oras. Times good wala. Di gyud pero sa uban ba nga manglapas dito di man to kalapas kay namay time. Balik lang. Namay bandig lang. Di po ka kapan sa auto wa pay Oras. 3 o'clock, Ayaw. 3 o'clock ko pay tupan. Say palit ko guys. Pero quarter pa naglinya na. Sa muka ganun. Okay. Wala kayo. Wala kayo. Oo. Ano na, nagkain na kayo. Oh. Doon yun na. Pero bago po nakalinya pa out na nakasulod na magud ang in 2:30 pa lang. Disney ko na 6 months na dito kapit. Ulba katong termero ni experience sa Bigos, no? Oo. Pero kung natino ito yung tsunami, boss, kung naghanag yung patay siguro, o istorya nila, kung natino, dugay man nakalusot, Dugay. nag-trap man. Apa tayo? Kung tinuod dyan ba, buta na to, tinuod dyan. Diba? Oo. Paspas ba yung tubig? Yan, naayin ni Pandon nito, napoy pabalik. Ano na mo yung balik? Yung ano to lang. Puno, gudaw kayo na din ang tulay daw, sa kanyos. Kaya napasaka sa subungan ba? Oo. Puno daw eh. Wala pakialam daw ba ka doon na nabangga daw. Oo. Hindi na di ka reklamo, no? Ano lang.
Ha? Yun lang. Yan na iba, manawag ka pulis, kato na nasangit man. Sa ano to, pulis. Ha? Wala naman, ano Oh. po. Isa man eh, ato pa ni reklamo na eh. Wala na wala, di kita eh. Basta ka ng dalan niya, wala na yung paana. Diretso, giwan mo yung tanan. Yung linog pag yun, napag yun mga kwan. Mga aftershock, di ba, napag yun. Oo. Dihadlok na dyan yung tao. Lugso naman yun, napag yung aftershock. Napay aftershock, napay linog, ang dagat, ang tubig na naman sa playa, no? Kaduha mo ng baha niya. Ano biya sa playa, tubig? Ah. Ano na spark, no? Dihadlok na kayo. Oo, maniway, matikaw mo sa part. Di na yung tubig ay. Eh, Pero nakuha daw, nabuslot at ang damo. wala. Tama naman naman, baliti. Huwag ka mo baliti ang kwan. Nagpitsa naman. Eh, sakay, nagkabit, kung jeep na. Nga, kuya na kayo mga tips. Uy, netics, natawag ka. Kung daw na, ano ha? Di, ratol ang mga tao. Dress pick ka sa akin, no? Okay, nagtuko ng balao na nilipat ang istorya. Labi na magkwan, ang istorya ng Bagyok, may sohod. Motor ko na, hindi na mag-istorya ng mga kwan. Ang mga tao, panik. Mano, uy. Limang. Grabe po itong linog ay. First good ba, no? Oo. Pero meron dito ka, totoo gabi eh. Ah. Nangawin ko sa Catherine eh, katoo ko, mahal. Ko mamulog, diretso ko tayo sa boss. Oh. Ako ay nagabantay na gabi mo to. Oh, ganun. Gabi naman to. Kung kusog kayo, Ano wala. ka city, ano sa Oh, no? city. Nangawin ko kasi pag-ana, ang diretso udlon. Wala yun may katisting ato, boss. Kaya naman mismo tanaw ato. Ah. Na birthday man, me. Kay birthday man to. Oo. Nga, padaw mi dito. Ego gyud nga, wala gyud mi nag-abot. Mga na lang, 20 na lang kadupa siguro, o 15 kadupa na lang. Oo. Maabot na gyud mi sa balay. Nilinog. Ang mga sakay na ko, gibiyaan ko. Tawa ko mo po, nanigamot yung kumuha atras na kong binikap. Kaya hapit na matumba ang tangke. At tungod mo sa tangke, mas tubig ba? Yan, naglamba-lamba na. Kung madami, tumba na, pisa yung binikap na doon na. Maon na natin binikap. Naging pulos na eh. Huwag mong ipa-repair, may pabuhat na bago, isa. Oo. Naging matumba ang tangke. Iyak-iyak ka itong pagalinugan, ngit-ngit ba? Mugyo kung nabantayan na ito, baka nahayag, mag-isbukit. Yun, ngit-ngit man. Muro sa biging sabay ang Oo, ganyan. panahon, mamuro. Oo. Kumatay, katapusan na ginis kalibutan. Oo. Paano gini? Napati ko suga biya, no? Oo. Human, ulan. Oo. Sus, lubot mo na kayo hindi gusto. Nga lang, kung ano, busy mo kayo mga motor pa doon matanaw. Oo. Kaya mo ng layas ng taga-digos. Oo. Kaya tro, ang matanaw, maganda yung peso kaya. Please makilala. Wala. Lagi to eh. Eh, bangon tapos. Ay, pagbasa karon ha? Oo. Kaya karon ako, di sa tamaligo.
Kamay na ka. Jesus name. Ayun na. Medyas na yung pants jacket. Kato na yung isang anong on balik to 16. 19 ba? Kato yung mild stroke. Nagsigigilat na. Kato nakalakaw na ba? Hello guys, manako guys. Please subscribe, like, and share. Thank you. Bye-bye.